pusong kampyon at naniniwala sa kasabihan na hindi hadlang ang pagkadapa para muling ipagpatuloy ang pangarap. Yan ang mga salitang may lalarawan sa pagkatao ng ating kababayan na nagmula pa sa bayan ng Bukidnon na si Melvin alias Gringo Jerusalem. いただけたなと、本当に素晴らしい右でしたし、応援していくと思います。このワンツーものすごいタイミングで来ましたね。Naging ganap na world champion noong nakaraang taong 2023 nang talunin niya ang nooy kasalukuyang kampyon ng WBO World Minimum Weight Champion na si Masataka Taniguchi sa loob lamang ng second round technical knockout. 4 na buwan lang ang lumipas, Mayo 27 sa kaparehas na taon. Sinubukan niyang depensahan ng kanyang titulong na ipanalo kontra sa batang inalagaan ni Miguel Cotto na si Oscar Collazo. Subalit bigo siyang magtagumpay sa laban at sinuko sa kamay ng binansagang El Pupilo ng Puerto Rico ang kanyang titulo. Have the new champion, Oscar Collazo! Ang pagkabigo niyang iyon ang kanyang naging motibasyon para muling makabalik at magawang manalo noong buwan ng Oktubre kontra sa kababayan natin na si Francis J. Diaz by 8-round unanimous decision. At ngayong taong 2024, Marso katapusan sa Nagoya, Japan, muli niyang tatangkain maging isang ganap na kampyon sa kaparehas na dibisyon at para naman sa WBC World Minimum Weight title. Isang Hapon na naman ang susubukan niyang agawan ng titulo. Ito nga ay si Yudai Shigeoka, ang kasalukuyang kampyon na may hawak ng WBC title at kapatid ng IBF World Minimum Weight Champion na si Jinjiro Shigeoka. May undefeated record itong Hapon na 8 wins at 5 victories by knockout. Malaking hamon ito para sa ating kababayan dahil kung titignan sa ranking ng WBC minimum weight ay 5 pangalan na nilaktawan ni Melvin Jerusalem para lamang mapalaban agad sa kampyon na si Yudai Shigeoka. Kung magagawang maka-upset ulit ng ating kababayan sa bakbakang ito, may posibilidad at maaari niyang hamunin ang nooy tumalo sa kanya na si Oscar Collazo para sa isang unification fight sa kanilang dibisyon. Sa kabilang banda, kung magawang manalo ng hometown favorite na Hapon at manalo ng impresibong panalo sa pamamagitan ng knockout, ito na ang kanyang pangalawang pagdurog sa mga Pinoy boxer. Unang napalaban si Yudai Shigeoka sa isang Pinoy noong taong 2022 at nagawa niya itong pasukuin at talunin sa loob lamang ng 3rd round. Taong 2023 buwan ng Oktubre, nakuha niya ang kanyang titulong WBC minimum weight title nang kalabanin niya ang dumayong kampyong Thailander sa Japan na si Panya Pradapsiri. Narito at panoodin natin ang naging huling laban ni Yudai Shigeoka at kung paano niya pinabilib ang kanyang mga kababayang Hapones. Yudai Shigeoka with black trunks, black gloves and red hair. Laban sa defending champion mula Thailand na si Panya Pradapsiri, black trunks with red gloves. 逆にこう足のリズムが出なかったですね。そうですね。あとこういう言い方もしました。内山さん、リードブローの数を見てくれ。おお、左振っていた。今にはもうリターン早いですね。早いですね。一番早かったですね。さすが安定王者です。突出した能力、ボディーブロー。上がりの選手が多いので、比較的打たれ強い選手が多いですね。体がしっかりと芯がしっかり。打ち終わり、打ち球ぶれてないっていうのが印象的ですね。対してそのいいパスだ。一回離れる。右左差していくようないいパスで。リターン返すんですよね。雄大誘い出すようなそういう顔つきをします。さあ来いというような目つき。相手がカウンター。ちょっと浅がって入ってます。自信持って出てきてますね。出てきますね。らしい。いい右打たれた時に。左。若干道のシーンが感じになりました。ファイヤーに対して驚いたのが雄大の踏み込みの速いワンツーに対してカウンター登録しました。攻めます雄大。右こすりました。なるほどなるほど。ファイヤー自体は変わってないと思います。シアビック今度ボディを返しました。交錯します。谷口さんの目から見て硬いがこのまだ一段の硬さが特にそのジャブの多さを強調していました。そのあたり左ストレートの伸びが見せました。雄大ちょっとしょっぱな
長を得意にしています。ボディビルから左顔面へ決まりましたね。ファイヤーね慣れてるんですね。そこは徹底している今回の試合のインターバルで徹底してガンガン手出していますね。ボディを返してきました。いい感じでタイミングで打ちます。重岡雄大。楽になりました戦いが。楽になったのはどうしてでしょうね。合わせました。内山さん今の絶対圧倒的なポイント差じゃないんで、やっぱギリギリってことは分かんないですよ、勝負は。雄大は逆に楽になったんですよ。これ雄大解き放って雄大選手の方は受けで回っていたら自分のジャブが出るっていうことです。ただ来るのを待っています。コーナー勇気を持って賞賛のある飛び込みはいいけれども、南畑のいいアッパーカットだ。今パンヤの頭がボディ、やっぱりボディからいきますね。そして上へもうちょっとかかればという感じですが、パンヤ結構パンチもらい始めます下げれましたね。アッパーカット強めのパンチ、強めのパンチ。的にはいいと思います。そうですか。このタフな体を使ってじわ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 と重岡を追い込んでいくと思うので、雄大がうまくやっぱ戦っていった方がいいですね。どうでしょう。ちょっと下がったんでしょうか。逆に重岡がかなり左をその左ボディへ。もう一回とは思いますね。はいはい。追い出しました。重岡フェイントをかけます。攻めていかないと突破口がなくなってます、アッパーカット。ボクシングうまさもあるんですよね。来ました。パンヤ正強者。尋常じゃないんですよね。そうですね。顔を見ますとパンヤの顔結構傷ができ始めてるんですよ。左まっすぐ伸びていきます。はい。若干ガードが下がりつつあるんですけども、これはいいですか。いいですね。しっかり足でさばいてくれた。苦しい時を乗り換えたら、ボディブロー。速い動き。いや、内山さん、パワーだけじゃなくてスピードも。雄大が上体をウイビング振りながら、あるいは沈めながら、パンヤ放ち出しましたね。放ちなのか、カットしたのか。左から、左から右から左から上に打ち上げていきました。トリッキーな打ち方をします。出ます。ブロックマッチ当たりされる。ボディ。倒しに行くしかないですよね。次の当たれば。合間を狙ってパンヤもノーモーション出るとちょっといいですけど、そこからつなげる。また足いきます。もう本当に至近距離でのパンチの交換。Winner by unanimous decision WBC 世界ミニマム級チャンピオン重岡雄大